Apat na at anim na puti sa hanggang apat na Sa pagharap sa matinding pag-atake ni Horsen, dahan-dahan siyang nahulog sa isang dahado. Gayunpaman, nagawa pa rin niyang tumagal ng ilang dosen ng pakikipagpalitan kay Horsen. Sa huli, natalo siya dahil naubos ang kanyang stamina. Sa wakas nanalo kami ng isa. Nakahinga ng maluwag si Snow, sabay ngiti. Si Landry at ang iba pa ay halos pareho ang reaksyon. Bahagyang bumawi ang kanilang moral. Gayun pa hindi ito nagtagal. Si Horsen at Riker ay lumaban ng buong lakas kanina, at dinugol na ni Horsen ang halos lahat ng kanyang lakas. Mabilis siyang bumagsak sa isa sa mga bantay ni Jacob. Paano nauwi sa ganito? Nagbago ang ekspresyon ng mukha ni Snow, hindi na siya mapakali. Pagkatapos ng mga huling round, ginamit ng kanyang panig ang tatlo sa kanilang mga tauhan para halos hindi matalo ang isa. Maliban kay John, ang scammer, siya na lang ang natitira para lumaban sa apat na kalaban. Kabilang sa kanila si Jacob, isa sa pinakamagaling na mandirigma sa mga kabataan ng Palanan City. Siya ay nasa late stage, kaya walang paraan na mas masahol pa siya kaysa sa kanya. Ito ay isang pipe dream para sa kanya upang talunin ang apat sa kanila ng mag-isa. Bigla siyang nawala ng pag-asa. Hindi, hindi ako matatalo. Ang laban na ito ay may kinalaman sa reputasyon at dignidad ng aking ama. Kahit kaunting pag-asa na lang ang natitira, hindi ako sumuko. nag si Snow at naglakad sa stage. Snow, hindi ako makapaniwala na naubusan ka ng mga mahuhusay na lalaki ng ganoon kabilest. Kahit na ang isang babaeng tulad mo ay kailangang magsimulang makipag-away. Mukhang mananalo ako sa laban na ito. Natatawang sabi ni Jacob. Jacob, huwag kang masyadong matuwa sa iyong sarili. Bago tayo makarating sa huling sandali, walang nakakaalam kung sino ang mananalo. Malamig na sabi ni Snow. Ganun ba, panoorin natin kung ano ang mangyayari pagkatapos. Tumawa si Jacob habang sinenyasan na ituloy ang laban. Alam na alam ni Snow na ang susi sa laban na ito ay siya at si Jacob. Kailangan niyang makaisip ng paraan para mabilis na maalis ang iba pang mga kalaban. Hindi siya maaaring magaksaya ng labis na enerhiya sa iba. Kung hindi, matatalo siya laban kay Jacob. Sa pag-iisip na iyon, nagpunta si Snow sa opens iba, mabilis na inatake ang kanyang mga kalaban habang naghahanda siyang hawakan ang lahat ng mabilis. Kailangan niyang makalapit kay Jacob ng mabilis hanggat kaya niya. Pagkatapos, silang dalawa ay magkakaroon ng huling labanan. Late in state. Inayos ni John ang atawan sa resting area. Baka sa mukha niya ang pagtataka. Mula sa tunay na enerhiya ni Snow, masasabi niyang nasa late in state na si Snow. Dahil ang karamihan sa mga diskarte ay masangkop sa mga kababaihan na nawala sa oras, ang mga lalaki ay nasa kalamangan sa mga tuntunin ng martial arts kumpara sa mga kababaihan. Sa mga martial artist na nakilala ni John, walang maraming kabataan ang maaaring lumampas sa intermediate innate state. Gayunpaman, nagawa ni Snow na makarating sa yumaong innate state kahit na napakagandang babae. Nagiba ang tingin nito sa kanya. Mr. Poole, hindi ako makapaniwala na napakalakas ng kapatid mo. Siya ay kamangha-mangha. Hindi napigilan ni John na purihin. Siyempre. Isang masayang ngiti ang pinakawalan ni Fane. Pagkatapos noon, parang may iniisip siya habang comment kay John, Mr. Walker, my sister is such a excellent woman. Siya ay napakaganda rin at siya ay itinuturing na isa sa apat na pinakamagandang babae sa Palanan City. Kung wala kang girlfriend, matutulungan kitang sundan siya. Ano sa tingin mo? Iniluwa ni John ang kanyang inumin. Pasa ko yata. Thank you for the suggestion, though, awkward na ngumiti si John. Apat na at anim na pot dalawa. Ano? Hindi mo ba gusto ang katotohanan na ang aking kapatid na babae ay mas matanda kaysa sa iyo? Ayos lang, hindi gaanong isyo ang age gap ngayon mas matanda lang sa iyo ang kapatid ko ng tatlo o apat na taon. Bagay kayong dalawa sa isa't isa. Hindi sumuko si Fame. Mr. Poole, patawarin mo ako sa pagiging tapat ko, pero napakaganda ng kapatid mo. Galing din siya sa magandang pamilya. Marami siyang manliligaw. Magiging madali para sa kanya na makahanap ng angkop na kasintahan. Tiyak na hindi ko kailangang mag-alala para sa kanya. Curious na tanong ni John. Hindi mo alam ito, pero nasakta ng husto ang kapatid ko sa isang relasyon noon. After that, she started to hate men, especially men with silver tongues na hindi mapagkakatiwalaan. Pareho kaming umaasa ng tatay ko na makakahanap siya ng lalaking makakasama niya sa buhay. At least, we hope she'll be able to step out of that shadow na pabuntong hininga si Fane at sinabi. So yun ang nangyari. May napagtanto si John, sa wakas ay naunawaan niya kung bakit tila galit na galit sa kanya si Snow. Malamang na pinagsinungalingan si Snow ng isang lalaki at nasakta ng husto. Nang malaman niya maaari itong maging manluloko, napunta siya sa laban sa kanya kahit saan. Habang nag-uusap si na John at Fane, natapos na ang round. Tinalo ni Snow ang kanyang kalaban sa isang dumadagindong na paraan. Susunod! Malamig na sabi ni Snow habang nasa likod niya ang mga kamay. Matalim ang tingin niya habang minamaliit ang lahat parang isang marangal na reyna. Snow, hindi ko inaasahan na nasa late innate state ka na. Ikaw ay medyo desente. No wonder ngayon ka lang naging mayabang. Medyo nagulat si Jacob. Hindi niya kailanman inaway si Snow noon at hindi niya alam kung gaano kalakas si Snow. Sa wakas ay alam niya na ang kakayahan ni Snow ay hindi dapat maliitin. Magpatuloy. Gusto kong makita kung gaano kakatagal. Napangisi si Jacob habang sinenyasan ang susunod niyang bantay na umakyat isa. Pataas. Ang susunod na bantay ay bahagyang mas malakas kaysa sa huli, ngunit siya ay malayo pa rin kay Snow. Ilang saglit lang ay nahulog na rin siya tulad ng ginawa ng kasama niya, natalo ni Snow. Snow, ayan na, Napakagaling mo. Nang manalo si Snow ng dalawang sunod-sunod na panalo, hindi napigilan ni Landry at ng iba pa ang magsaya ng husto. Ang kanilang moral ay biglang bumuti ng husto. Hindi ito pinansin ni Jacob habang sinenyasan ang susunod na umakyat sa stage. Ang subordinate na ito ay nasa late innate state katulad ni Snow, kaya halos magkapantay sila sa lakas. Gayunpaman, si Snow ay nasa late innate state na sa loob ng ilang taon. Sa mga kaparehong antas, medyo malakas siya. Kahit na ito ay kinuha sa kanya ng maraming pagsisikap, nagawa pa rin niyang talunin ang kanyang kalaban. Snow, ituloy mo yan. Ituloy mo silang talunin. Nang nanalo ulit si Snow, galit na galit ang iba. Nagsimula silang sumigaw na parang nakakita na sila ng pagkakataong manalo. Jacob, ikaw na ngayon. Itinuro ni Snow si Jacob at binigyan siya ng hamon. Haha, ha, nakakatuwa. Mukhang kailangan kong lumaban. Tumawa si Jacob habang nakataas ang ulo. Naisip niya na kaya nilang manalo sa laban nang hindi man lang siya lumaban. Hindi niya inaasahan na magiging mas malakas si Snow kaysa sa inaasahan niya. Apat na raan at anim na Maganda rin ito. Kung mas marami kang pag-asa, mas madidismaya ka. Ako mismo ang magbubura ng lahat ng iyong pag-asa. Ipapaalam ko sa iyo kung ano ang kawalan ng pag-asa. Mayabang nasabi ni Jacob. Ang mawalan ng pag-asa ay ikaw. Malamig na sabi ni Snow. Gayunpaman, siya ay hindi kapanipani walang kinakabahan sa loob, hindi halos kalmado ang kanyang hitsura. Nasabi na niya dati. Si Jacob ay nasa late innate state na, at hindi malayong maabot ang tuktok. Hindi siya mas mahina kaysa sa kanya. At saka, tatlong rounds na siya kanina. Naubos na niya ang tibay at totoong lakas niya. Sa sandaling iyon, napakaliit ng chance ang niyang talunin si Jacob. Ano? Takot ka ba? Tila nakita ni Jacob ang iniisip ni Snow, at bigla siyang nagkaroon ng ideya. Miss Poole, babae ka sa huli, at medyo naubos mo na ang lakas sa pakikipaglaban sa huling tatlong round. Masyadong madali para sa akin na talunin ka ng ganyan. Bakit hindi kita bigyan ng one-hand handicap? Makahulugang sabi ni Jacob. Isang-isang kamay nakapansanan. Em, magiging napakabait mo ba? Nagulat si Snow. Napatalon siya sa gulat. Ka-level niya si Jacob. Pareho silang nasa late innate state. Hindi man siya kasing lakas ni Jacob, hindi ganoon kalawak ang pagitan nila. Kung binigyan siya ni Jacob ng kapansana na ganoon, malaki ang tsansa niyang talunin si Jacob. Siyempre, hindi lang kita bibigyan ng kapansana ng ganyan. May kondisyon din ako. Mahina akong sabi ni Jacob. Anong mga kondisyon? Hindi maiwasang magtanong ni Walang libre sa mundong ito. Dahil binibigyan kita ng kapansanan, dapat magbago din ng taya. Kung ako ay manalo, ang iyong panig ay kailangang bigyan ako ng karagdagang dalawang daang first grade energy nurturing pills. Isang masasamang ngiti ang pinakawalan ni Jacob. Alam niya kung paano pinalad si Faye na bumili ng isang libong first grade energy nurturing pills mula kay ayon. Palagi niyang naiingit iyon. Ito ay isang bihirang pagkakataon para sa kanya upang makakuha ng mas maraming energy nurturing pills. Kaya, habol ka ng mga table tasks. May napagtanto si Snow. Matapos makuha ni Faye ng mga table tasks, binigyan niya ito ng ilan sa mga ito. Ginamit niya ang mga ito noon at ang mga epekto ay talagang maganda. Ang mga ito ay kamangha-manghang mga table tasks upang matulungan ang mga martial artist. Natural lang na mapatingin si Jacob sa mga tabletang iyon. Sa wakas ay naunawaan na niya kung bakit napakabait ni Jacob. Hindi. Talagang hindi. Agad na lumabas si Fane sa resting area. Snow, hindi ka papayag. Nakapaghanda na siya. Hindi ka mahuhulog dito. Agad na sabi ni Fane. Alam niyang malamang na walang kapares ang kapatid niya kay Jacob pero ayos lang. Nasa kanya pa rin si John bilang trumpo. Sa husay ni John, hindi magiging mahirap talunin si Jacob. Hindi niya kailangang magdagdag sa taya at bigyan si Jacob ng isang bagay ng libre na nag-aalangan si Snow. Iba siya kay Fane. Wala man lang siyang tiwala kay John at wala siyang pag-asa na magagawa ni John ang anuman. Ang alam lang niya ay gagawin ang lahat kapag natalo siya. Sa kabilang banda, malaki ang tsansa niyang talunin si Fane kung papayag siya. Hanggat manalo siya, walang matatalo. Apat na anim na putapat. Ito ang perpektong pagkakataon. Gayunpaman, walang mga ganap masyadong mahalaga ang energy nurturing pills. Sila ay mga bagay na pinagnanasa ng lahat ng malalaking pamilya. Ang dalawang daang pills ay hindi rin maliit na halaga. Kung hindi siya mag-iingat at tuluyang natalo, ito ay isang malaking kawalan. Ang presyo ay masyadong malaki upang bayaran, kaya siya ay medyo nag-alinlangan. Ano? Hindi ka ba handa na maglagay lamang ng dalawang daang first grade energy nurturing pills sa linya? Kung ganoon, mabibigyan kita ng bagong kondisyon. Sabi ni Jacob na may paghahaman ng tingin. Anong kondisyon? Tanong ni Snow. Kung bibigyan sila ni Jacob ng mas madaling kahilingan, maaari siyang sumang-ayon dito. Miss Poole, isa ka sa apat na magagaling na dilag ng Palanan City at ikaw ang pangarap na kasama ng maraming lalaki. kahit sinong normal na lalaki ay maantig ng isang sexy at magandang babae na tulad mo. Kapag nanalo ako, makakasama mo ako sa loob ng ilang gabi. Gusto kong matikman ang isang kasing ganda mo para makita kung gaano kahangahanga ang pakiramdam. Si Jacob ay nagpakawala ng isang masasamang ngiti habang ang kanyang mga tingin ay gumagala sa magandang mukha ni Snow at napakagandang figure ay may higuran ng kasakiman. Kasuklam-suklam Gusto mong mamatay. Galit na galit si Snow. Sinugod niya si Jacob ng suntok. Pinagandaan na iyo ni Jacob at iniwasan ang pag-atake ni Snow sa pamamagitan ng pag-iwas dito. Snow, napaka-foxy mo tingnan. Hindi tulad ng hindi ka nakipagtalik sa sinumang lalaki. Bakit parang puro babae ka sa harap ko? Binibigyan kita ng dalawang pagpipilian. Maaaring magdagdag ka ng dalawang daang first grade energy nurturing pills, o mas malaswa si Jacob habang nagsasalita, sinusubukang galitin si Snow. Kereka! Nanginginig sa galit ang buong katawan ni Snow. Maging si Landry at ang iba ay nakatingin kay Jacob na may apoy sa mga mata. Kung hindi lang malakas si Jacob, sumugod na sila para bugbugin si Jacob. Sige, papayag akong magdagdag ng dalawang daang table ta sa isang kamay mo. Nawala ni Snow ang lahat ng kanyang katwiran sa kanyang galit at direktang sumang-ayon dito. Snow, huwag kang maging walang ingat. Sinadya kanyang galitin. Huwag kang mahulog dito. Nagulat si Fain at sinubok ang pigilan si Snow, ngunit nagambala siya ni Snow bago pa siya makatapos. Fain, huwag mo nang sabihin, nakapagdesisyon na ako. Bubugbugin ko ang bulok niyang bibig ngayon. Galit na galit si Snow. Tila nabalot siya ng isang layer ng yelo, at wala siyang ibang gusto kundi ang paghiwalayin si Jacob. Agad na nagkagulo ang mga tao nang marinig nilang pumayag si Snow sa mga kondisyon ni Jacob. Inakala ng lahat na ang laban ay magiging napakasimple, hindi inaasahan ni isa ang napakaraming twists at turns sa gitna. Napakabilis, ang kapaligiran ay hindi ni walang malakas. Napakagaling. Kung gayon, hayaan nating maging saksi ang lahat ng naririto. Natatawang sabi ni Jacob. Ang kanyang layunin ay ang mga table ta sa unang lugar. Nahulog ang snow para sa kanyang bitag. Siyempre, si snow ay napakarilag. Kung makukuha niya rin si snow, kung gayon ito ay perpekto. Gayon paman, hindi ito isang bagay na maaaring minamadali. Marami pang pagkakataon sa hinaharap. Sa entablado, inilagay ni Jacob ang kanyang kamay sa kanyang likuran bilang napagkasundoan. 465 Ang mga tao sa underworld ay nagbigay ng mataas na halaga sa kanilang mga salita. Dahil pareho na silang sumang-ayon sa taya at kasama ang katutuhan ng marami sa mga nakatataas na lipunan ang naroroon, alinman sa panig ay hindi nag-aalala na ang isa ay salungat sa kanilang salita. Jacob, mayabang ka. Sisiguraduhin kung babayaran mo ang kayabangan mo. Kunin mo ito. Si Snow ay hindi ka ni walang mamamatay tao habang ginagamit niya ang kanyang buong lakas. Agad niyang sinugod si Jacob ng malambot ngunit matalim na aura. Si Jacob ay halos kapantay niya. Pareho silang nasa late innate state. Gayunpaman, paman, sa sandaling iyon, isang kamay lamang ang nagamit ni Jacob. Naniniwala siya na madali niyang matatalo si Jacob at mapapawi ang naunang kahihiyan. Iyan ay perpekto. Hayaan mong ipakita ko sa iyo ang tunay kong kakayahan ngayon. Malamig na tumawa si Jacob, hindi man lang umaatres habang sinusundan niya ng isang kamay si Snow. Pipik innate state. Naramdaman ng totoong enerhiya ni Jacob, nagbago ang ekspresyon ni Snow. Palagi niyang iniisip na si Jacob ay nasa late innate state. Hindi niya inaasahan na nakalusot na si Jacob sa isang punto na naabot ang pinakamataas na innate state. Kahit na ang late innate state at ang pinakamataas na innate state ay isang antas lang ang pagitan, may gap na mahirap lampasan sa pagitan nila. Sa kanyang pagiging nasa late innate state, ito ay pagpapakamatay para sa kanya na harapin ang isang tao sa tuktok ng innate state head one. Sa apurahang sandali na iyon, biglang nagbago ng diskarte si Snow habang nagmamadaling umatras, sinusubukang iwasan ang pag-atake ni Jacob. Gayon paman, maaaring siya ay mabilis, ngunit si Jacob ay mas mabilis. Kahit anong iwas niya ay parang sinundan siya ng kamao ni Jacob. Nang makitang hindi niya ito maiiwasan, itinikom ni Snow ang kanyang mga ngipin at sinuntok mismo sa pag-atake ni Jacob. Bang! Pagkatapos ng sagupaan na iyon, ang katawan ni Snow ay pinalipad pabalik, bumagsak sa lupa sa labas ng entablado. Napahawak si Snow sa kanyang dibdib at nagsimulang umubo ng dugo. Siya ay nasugatan sa loob. Snow, okay ka lang ba? Laking gulat ni Fane habang tinutulungan si Snow na makatayo. Ayos lang ako, ito ay ilang maliliit na pinsala sa loob, umiling si Snow. Ito ay mga circulation pills mula sa Saitayon. Mabuti ang mga ito para sa mga panloob na pinsala. Kumain ka na, nagmamadaling naglabas ng bote si Fane at binigyan si Snow ng tableta. Matapos mainom ni Snow ang circulation pill, agad na bumuti ang pakiramdam ng mga pinsala. Snow, natalo ka. Di ba kanina mo pa sinasabi na mayabang ako? Nakikita mo ba ang tunay kong kakayahan ngayon? Natatawang sabi ni Jacob. Tumayo siya sa stage at tumingin kay Snow at Faye na may baliw na ekspresyon. Jacob, walang kapantay. Sa pagkakataong iyon, galit na galit ang mga nasasakupa ni Jacob kay Jacob. Sa kabilang banda, si Landry at ang iba ay ganap na mapula. Jacob, niloko mo ako. Nasa late innate state ka lang. Paano mo biglang narating ang toktok na innate state? Sabi ni Snow na madilim ang mukha. Sa wakas ay naunawaan niya na tama si Fame. Sinadya siyang binigyan ni Jacob ng kapansanan para bigyan siya ng pag-asa. Sa huli, pinaglaruan lang siya. Walang ingat siyang nahulog sa bitag ni Jacob apat na raan at anim na put anim. Tama, nasa late innate state ako ilang taon na ang nakakaraan. Ang energy nurturing pills mula sa Saitayon ang nakatulong sa akin na madaling maabot ang peak. Dapat ko silang pasalamatan ng maayos. Sabi ni Jacob sa tawa. Isang slaver lang ang layo niya sa peak innate state. Mula nang uminom siya ng mga pildores, ginamit niya ang purong enerhiya mula sa loob nito para makalusot. Napaka-swerting aso. Galit na galit si Fane. Alam niya na ang Energy Nurturing Pills ay pangunahing sinadya upang tumulong sa pagsasanay. Ito ay bihilang para sa mga martial artist na magagamit ang mga ito upang makapasok sa mga bagong antas. Si Jacob na namamahala sa paggamit sa kanila upang gawin ito ay higit na swerte. Sige, kung handa kang tumaya, dapat handa kang magdusa sa mga pagkatalo. Ibigay mo ang mga table tasks Isang mayabang na ang pinakawala ni Jacob habang inabot niya ang mga pills. Sa seremonya ng pagbubukas ng Cytions, nakakuha lamang siya ng dalawang daang second grade energy nurturing pills. Nabigo siyang makakuha ng anumang mga first grade. Kahit na ang mga nasa ikalawang baitang ay nakatulong ng husto sa kanya, ang mga unang baitang ay mas mahusay. Matagal niyang tinitigan ang mga table tasks ni Fame. Kaya naman sinamantala niya ang pagkakataong linlanggan si Snow. Ikaw. Kasuklam-suklam. Dumilim ang mukha ni Snow sa panghihinayang. Kung alam niyang si Jacob ay nasa tuktok na ng innate state, hinding-hindi siya papayag sa mga kondisyong iyon kahit gaano pa siya katanga. Sayang naman at huli na ang lahat. Hindi rin maganda ang ekspresyon ni Fang. Siyempre, hindi siya handang magbigay ng dalawang daang first grade energy nurturing pills kay Jacob. Gayon paman, nangako na ang kanyang ate. Higit pa rito, napakaraming kilalang saksi sa pigid. Kung babalikan nila ang kanilang salita, hindi lamang ito makakaapekto sa reputasyon ng kanyang ama, ngunit makakaapekto rin ito sa kanilang katayuan sa underworld. Fain, ayos lang, bigyan mo siya ng pills. Bamantong hininga si Snow, tinanggap ang pagkatalo. Hawakan mo. Hindi pa tapos ang laban. Masyado pang maaga para bigyan siya ng pills. Sa paggalaw na iyon, isang malamig na tawa ang narinig habang naglalakad si Fane mula sa resting area. John, ikaw na naman. Ano? Sinusubukan mo bang bumalik sa iyong salita? Agad na nagdilim ang ekspresyon ni Jacob nang makita si John. Walang bumabalik sa kanilang salita. Ang dalawang daang table tas ay karagdagan sa umiiral na laban. Kung manalo ka sa laban, natural na bibigyan ka namin ng mga table task. Gayon pa hindi ka pa nakakalaban sa huling round. Hindi pa natin alam kung sino ang mananalo. Mahina sabi ni Fane. Tama si Mr. Walker. Hindi pa tapos ang laban. Masyado pang maaga para i-claim mo ang pusta mo. Agad namang sumang-ayon si Fane. Mukhang ayaw mo lang tumanggap ng pagkatalo. Pinaykit ni Jacob ang kanyang mga mata. Kanina, pakiramdam niya ay mananalo siya sa laban kung matalo niya si Snow, kaya hindi niya ginawang malinaw ang taya. Ginamit iyon ni na Fane at John bilang dahilan. Jacob, huwag kang mag-alala, ang mga pool ay laging tumutupad sa kanilang mga salita. Hanggat maaari kang manalo sa huling round, ibibigay ko sa iyo ang lahat ng dalawang daan ng mga tabletang iyon. Paniniguro ni Fane. Apat na anim na pito. Kasama si John sa final round, hindi niya akalain na si Jacob ang mananalo. Sige, sisiguraduhin kung pareho kayong walang masasabi. Tumawa si Jacob. Pagkatapos nun, tumingin siya kay John at parang may na-realize. Isang mapanuksong tingin ang pinakawalan niya, Fane, kung hindi ako nagkakamali. Si John dapat ang final participant mo. Tama, siya iyon. Tumanggaw si Fane. Magaling, napakagaling. John, maaari kang makaalis ng maayos, ngunit nagpasya kang tumuntong sa impyerno. Dahil gusto mong mamatay, pagbibigyan kita. Tumawa si Jacob. Nasa tuktok na siya ng innate state. Halos walang sino man ang makakalaban sa kanya sa mga kabataan ng Palanan City. Maging si na Harvey, Anson, at Theodore ay ka-level lang niya. Baka hindi nila siya matalo. Si John ay wala sa kanyang paningin. Fain. Ayos lang. Dapat umamin na lang tayo. Hindi na kailangang magpumiglas ng walang dahilan, sabi ni Snow. Mababa ang tingin niya kay John noong una. Dahil si Jacob ay nasa tuktok na ng innate state, kahit siya ay hindi makatayo kay Jacob. Paano magagawa ng panluloko na tulad ni John? Imbes na ipahiya sila ni John sa entablado, mas mabuting pumayag na lang at mag-iwan ng kaunting dignidad para sa kanilang ama. Bakit tayo papayag? Snow, alam kong mayroon kang ilang mga opinyon tungkol kay John at hindi ka nagtitiwala sa kanyang kakayahan, ngunit ayos lang. Kapag nasaksihan mo ang kanyang kakayahan mamaya, malalaman mo kung gaano siya kalakas. Confident na sabi ni Fane. Hindi. Gusto pang tumutol ni Snow nang hilahin siya ni Landry bago pa niya magawa. Snow, gumamit ng paraan ng brat na iyon para tuluyang lokohin si Fane. Bilim sa kanya si Fane. Dahil gusto niyang lumaban, hayaan mo siya. Kapag natalo siya, makikita siya ni Fane kung sino siya. Bulong ni Landry. Oo tama ka. Napagtanto ni Snow ang isang bagay at mabilis na nagpa siya na huwag tumutol. Pinlano niyang gamitin ang laban para ilantad si John para hindi magpatuloy na lokohin si Fane. Tapos na ba kayong lahat magdesisyon? Ipaglalaban mo pa ba o papayag ka? Naiinip na sabi ni Jacob. Siyempre, lalaban tayo. Sabi ni Faye na tumingin kay John, Mr. Walker, will be depend on you this time. Huwag kang mag-alala, gagawin ko ang aking makakaya. Mumiti si John bago siya umakyat sa stage. Pagkatapos nito, tumayo siya sa magkabilang dulo kasama si Jacob. John, hindi ako makapaniwalang naglakas loob kang sumama. Mayroon ka talagang lakas ng loob. Naaalala ko pa ang mga utang noong nakaraan. Ayusin natin ng maayos ang lahat ngayon. Napangisi si Jacob habang iniipon niya ang kanyang tunay na lakas, naghahanda sa pag-atake. Hawakan mo. Pinigilan ni John si Jacob. Ano? Nagsisisi ka ba na pumasok ka? Takot ka ba? Mumisi si Jacob. Hindi yun pinansin ni John habang sinabi niya, Jacob, dinagdagan mo ang taya sa pagkakataong ito. Ito ang pinakamahalagang natitirang round. Kung wala tayong ay dagdag, boring lang. Ano? Gusto mong idagdag sa taya? Natigilan si Jacob at nagsimulang magtaka kung may naririnig ba siya. Tama iyan. I wonder if you dare. Sadyang hamon ni Fame. Sa tingin mo hindi ko gagawin. Anong biro? Apat na at anim na putwalo. Sabihin mo sa akin, anong uri ng taya ang gusto mong gawin? Napangiti si Jacob. Pakiramdam niya ay magiging napakadali para sa kanya na talunin si John. Ang pagdagdag ni John sa taya ay parang regalo. Walang paraan para tanggihan niya iyon. Bakit hindi ako magdagdag ng isa pang dalawang daang first grade energy nurturing pills? Kung manalo ka sa laban na ito, bukod pa sa taya mula kanina, bibigyan ka namin ng kabuoang apat na raang table task. Ano sa tingin mo? Unang binanggit ni John ang kanyang panig. Mabuti, ikaw mismo ang nagsabi. Tuwang-tuwa si Jacob. Pagkatapos nito, mabilis niyang sinabi, gayon paman, hindi tulad ng mayroon kang energy nurturing pills sa iyo. Walang kwenta kung banggitin mo ito, gusto kong igaransya ito ni Fain. Habang sinasabi niya iyon, tumingin si Jacob kay Fain. Yung, medyo nagalinlangan si Fain. Kahit na mahalaga ang mga table tasks, malaki ang tiwala niya kay John. Dahil si John ay nagdaragdag sa taya, nangangahulugan ito na si John ay hindi ka ni walang kumpiyansa na manalo. Isa. Sige, papakinggan natin si Mr. Walker. Magdaragdag kami ng isa pang dalawang daang first grade energy nurturing pill sa taya. Jacob, kapag nanalo ka sa laban na ito, bibigyan kita ng apat na raang table task. Agad na nagpa siya si Fane, inilagay ang lahat ng kanyang mga itlog kay John. Ano? Paano mo nagagawa iyan? Nagulat si Snow. Fane, nababaliw ka na ba? Manluloko lang ang brat na ito. Bakit ka nababaliw sa kanya? Hindi ako papayag dito. Sinaway siya ni Snow. Nawala na siya ng dalawang daang table task kay Jacob dahil sa kanyang kapabayaan. Kung nawalan pa sila ng dalawang daang table task, ano ang sasabihin niya sa kanyang ama? Snow, kaibigan ko si Mr. Walker. Hindi siya manloloko. Naniniwala ako sa kanya. Mariing sabi ni Fain. Ikaw, hindi ka panipani walang bigo si Snow. Gusto niyang hampasin si Fain sa ulo doon. Kung si John ay isang hindi ka panipani walang magandang babae, kung gayon maiintindihan niya ang kanyang kapatid na niloloko ng ganoon. Ang problema, lalaki si John. Hindi niya maintindihan kung paano naakit ang kapatid niya ng lalaking ganoon. Gayunpaman, lumaki siya kasama si Fane. Alam niya kung gaano kitigas ang ulo ni Fane. Dahil nakapag-desisyon na si Fane, walang saysay -say ang pagtatangka niyang pigilan siya. Jacob, nakita mo ang garantiya ni Mr. Paul, tama. I guess makakapagpahinga ka na. Tanong ni John. Narinig ko. Fain, magpapasalamat muna ako sa mga tabletang iyon. Tumawa si Jacob parang nasa bag na ang mga tabletang iyon. Huwag kang masyadong masaya sa ngayon. Paano kung matalo ka? Sabi ni John. Sa aking mga kasanayan, walang paraan na matatalo ako. Pagmamalaki ni Jacob. Baka hindi ganon. Walang ganap sa mundo. Paano kung matalo ka? Walang paraan na hindi mo may lalagay ang anumang bagay sa taya. Malungkot na sabi ni John. Kung ganoon ay maaari mong sabihin sa akin kung ano ang gusto mo. Kinawayan ito ni Jacob, hindi inakala na matatalo siya. Napakasimple. Kung matalo ka, gusto kong lumuhad ka sa harap ni Miss Paul at humingi ng tawad sa kanya dahil ngayon ka lang sa harap ng lahat. Ngumuso si John ang sumili ang matalim na kislap sa kanyang mga mata. Mga salita. Apat na raan at anim na putsam. Ano? Lumuhad at humingi ng tawad. Nagbago ang ekspresyon ni Jacob. Kahit na mukhang hindi ganoon kahirap ang kalagayan ni John, siya ay isang napakakilalang binata sa Palanan City. Kung lumuhad siya at humingi ng tawad kay Snow, hindi lang siya ang mapapahiya. Maging ang reputasyon ng kanyang ama ay magdurusa. Tiyak na ang panluloko na ito ay hindi sinusubukang gumawa ng ilang trick. Natigilan si Snow. Hindi niya inaasahan na magiging ganoon ang kalagayan ni John. Kanina, pinahiya siya ng mga salita ni Jacob at lumagpas sa linya. Galit pa rin siya rito, ngunit hindi sapat ang kanyang kakayahan upang maalis ang kahihiyan. Gayunpaman, sa sandaling iyon, sinisikap ni John na humingi ng hustisya para sa kanya. Napakasama ng pakikitungo niya kay John, ngunit hindi siya kinasusuklaman ni John o inisip man lang ang kahihiyan na dinanas niya. Nagsimulang damaloy ang init sa kanyang puso. Gayunpaman, mabilis siyang nagising mula rito. Isang manluloko lang si John. Hindi niya akalaing may kakayahan si John na humingi ng hustisya para sa kanya. Baka sinadya lang itong binanggit ni John para makakuha ng pabor sa kanya at mapababa ang kanyang bantay. Ito ay isang napakahusay na hakbang. Hindi nakakagulat na si Faye na ilubos na naloko. Sa isiping iyon, mas lalong nanlamig ang mukha ni Snow, at tumingin siya kay John ng may pagkamuhi pa. Sa totoo lang, pinaninindigan lang ni John si Snow dahil sa kabayanihan. Hindi niya inaasahan na ang kanyang kabaitan ay titingnan sa liwanag na iyon ni Snow. Gayunpaman, hindi ito naiiba kahit na alam niya. Hindi naman sila ganoon ka-close ni Snow, at walang anumang pakikitungo ang dalawa sa isa't isa. Wala siyang pakialam kung ano ang iniisip ni Snow sa kanya. Jacob, ano? Natatakot ka ba ngayon? Sinubukan ni John na galitin si Jacob. Natatakot. Hindi ako magpapatalo, so ano ang dapat ikatakot? Sige, papayag ako sa mga kondisyon mo. Malamig na sabi ni Jacob. Malaki ang tiwala niya sa kanyang kakayahan. Nakaayos na. Hayaang magpatuto ang lahat dito. Ngumiti din si John. Sa sandaling nagkasundo sila sa taya, lahat ay sumabog. Ang kapaligiran ay naging hindi kapanipaniwalang malakas. Hindi ako makapaniwala na masyado silang nakataya. Mukhang magiging maganda ang palabas. Tama iyan. Kung matalo si Jacob, sa tingin mo luluhod siya at hihingi ng tawad kay Snow. Walang paraan na matatalo siya. Nasa tuktok na siya ng innate state. Kahit na ang tatlong pinakamagaling na martial artist sa mga kabataan, sina Harvey, Hansen at Theodore ay maaaring hindi siya matalo. Ang kalaban niya ay hindi kilalang tao. Paano siya natalo? Oo, tama iyan. Sa tingin ko ay makukuha ni Mr. Poole ang apat na raang tabletang iyon. Mataimtim na tinalakay ng lahat ang lahat, ngunit tila walang pumabor kay John. Maging si Snow, Landry, at ang iba pa ay walang kaitaliwasan. Natitiyak na nila na si John ay isang manluloko na walang kasanayan. Kailangan ni John ng milagro para matalo si Jacob. Simulan na natin ang laban. John, ang isang basurang tulad mo ay isang galaw lang haharapin. Humiga. Natatawang sabi ni Jacob habang sumusugod sa pag-atake. Sinisingil niya si John ang may makapangyarihang puwersa. Gusto niyang talunin si John sa isang suntok at mabigla ang lahat. Ikaw ang hihiga. Apat na pitumpo. Malamig na umiti si John, hindi nagabala sa pag-iwas dito habang sinundan niya ng kamao ang atake ni Jacob. Pinapagalitan mo ako. Gusto mong mamatay. Tumawa si Jacob habang nilalakasan ang suntok gamit ang buong pwersa niya para subukang baliin ang braso ni John bilang ganti. Ang tanga ba ng lalaking ito? Nasa tuktok na ng innate state si Jacob. Hindi ba ang pakikipaglaban kay Jacob ay pagpapakamatay? Nagulat si Snow. Kahit na sa yumaong inan state, siya ay nagdusa pa rin ng panloob na pinsala mula sa pag-atake ni Jacob ngayon. Si John ay isang pandaraya lamang na walang kasanayan. Kung naranasan niya ang suntok na iyon mula kay Jacob, mapilayan si John kung hindi mamamatay. Hindi man niya gaanong gusto si John, babae pa rin siya sa huli. Marami siyang kabaitan sa kanyang puso. Sa sandaling iyon, gusto niyang ipikit ang kanyang mga mata, ayaw niyang makita ang kalunos lunos na sinapit ni John. Ganon din si Landry at ang iba pa. Nakaramdam sila ng lamig sa kanilang mga puso. Kung sinubukan ni John na iwasan ito, maaaring tumagal siya ng ilang pakikipagpalitan kay Jacob. Ang pakikipaggaway kay Jacob ng ganoon ay ang pinakabobong pagpipilian. Ang taong ito ay tapos na para sa. Nagsimulang tumingin ang lahat kay John na may simpetiya at awa. Bang! Tulad ng paghihinagpis ng lahat sa sinapit ni John, ang kamao ni John ay bumangga sa kamao ni Jacob. Sa sumunod na sandali, tila huminto ang oras. Pareho silang nakatayo doon, hindi gumagalaw. Tinatanggap ng lalaking iyon ang pag-atake ni Jacob. Nagulat ang lahat. Ang kanilang mga mata ay napakalaki at ang mga eyeballs ay nagbabantang lalabas sa kanilang mga socket. Ang sumunod na nangyari ay mas ikinagulat nila. Matapos makuha ni John ang suntok ni Jacob na may espiritwal na enerhiya, agad niyang ginamit ang kanyang tunay na lakas upang ilunsad ang kanyang susunod na pag-atake. Ang totoong enerhiya ay bumaril sa dibdib ni Jacob. Hindi inaasahan ni Jacob na makakapaglunsad si John ang dalawang magkasunod na pag-atake. Ginubol na niya ang kanyang lakas at wala nang natitira pang harang dito. Napilitan siyang tingnan ang tunay na enerhiyang bumabagsak sa kanyang dibdib. Pog! Dumura si Jacob habang lumilipad siya ng ilang metro, lumilipad palabas ng entablado. Kahit na medyo mahina ang martial arts ni John, nasa huling acquired state lang, nahuli pa rin si Jacob ng buong depensa. Kahit na hindi siya nasugatan ng husto, nagduso pa rin siya ng ilang panloob na pinsala. Sa pagtingin sa eksenang iyon, si Snow, Landry, at lahat ay lubos na natulala. Sa sandaling iyon, kakaibang katahimikan ang namayani sa venue. Napatingin ang lahat ng hindi makapaniwala. Nawala si Jacob. Natalo siya sa isang pag-atake. Di paano ito posible? Marami sa kanila ang hindi maiwasang kuskusin ng kanilang mga mata, hindi makapaniwala sa nangyari. Sa mga kabataan ng palanan, ang pinakamagaling na martial artist ay sina Anson, Theodore, at Harvey Dahil si Jacob ay nasa tuktok na innate state, kahit silang tatlo ay hindi magagawang talunin si Jacob ng ganoon kadali Gayunpaman, ginawa ito ng isang tulad ni John sa isang suntok Halata kung gaano sila nabigla Fain, tinatalo ng lalaking iyon si Jacob Nananaginip ba ako? hindi nakabawi si Snow sa kanyang pagkabigla. Hindi niya akalain na ang isang tao na isang manluloko sa kanyang paningin ay magagawang talunin ng isang pinakamataas na eksperto sa innate state sa Jacob. Apat na pitumput isa. Kung hindi niya ito mismo nasaksihan, hinding hindi siya maniniwala. Si Landry at ang iba ay parehong hindi makapaniwala na may gulat na mga tingin sa kanilang mga mukha at kanilang mga isipan. Umiikot sa emosyon. Snow, Nasabi ko na sa iyo noon na si Mr. Walker ay hindi ordinaryong tao. Naniniwala ka na ba sa akin ngayon? Sabi ni Faye na may pagtatagumpay na tingin. Oo. Tama ka. Baka masyado ko siyang nahusgahan. Namula ang mukha ni Snow sa kahihiyan. Ang katutuhan ng napakadaling natalo ni John si Jacob ay nangangahulugan na halos miyembro na siya ng kaharian ng Supreme Masters kung hindi man isa. Nangangahulugan din ang pagkakaroon ng gayong talento at kasanayan na nalampasan niya si Anson, Harvey, at maging si Theodore. Paanong naging manluloko ang lalaking ito? Samantala, sa entablado, tinitigan ni John si Jacob mula sa kanyang napakataas na taas at malamig na sinabi, Talo ka, Jacob. Ikaw. Nanliligaw ka. Pumigla si Jacob na may galit na nagngangalit sa kanyang mga mata habang payak na sinusubukang itayo ang sarili sa lupa. Kahit na ang mga manunood ay napakalayo mula sa kanila upang maramdaman ang tunay na enerhiya sa loob ni John, masasabi ni Jacob mula sa huling suntok ni John na siya ay nasa advanced acquired state lamang. Si Jacob, sa kabilang banda, ay nasa peak acquired state at sa gayon ay kayang talunin si John na kasing dali ng paghampas ng langaw. Gayon paman, hindi lamang nagawa ni John na labanan siya, ngunit ibinaling pa niya ang pwersa laban sa kanya. Ito ay isang hindi ka panipani walang gawa. Ang tanging paliwanag na naisip ni Jacob ay ang pagdaraya ni John kahit papaano. Huwag kang ang makulit. Hindi ko alam na napakasakit mong pauunan. Ngumisi si John. Isang madilim na ekspresyon ang bumalatay sa mukha ni Jacob. Kahit na hindi niya alam kung paano siya nagawang kontrahin ni John, tama si John na talo siya. Makalipas ang ilang saglit na pag-aalinlangan, huminga ng malalim si Jacob at inangat ang ulo para titigan si John ng malamig. Tingnan mo! Ibilang mong swerte ka sa pagkakataong ito, John Walker, ngunit markahan ang aking mga salita, tatandaan ko ito. Balang araw, mag-cross muli ang landas natin, at hindi kita bibitawan ng ganoon kadali. Kera na! With that, sinenyasan ni Jacob ang kanyang mga subordinate na umalis na. Hindi agad. Ayon sa mga patakaran, Jacob, dapat kang lumuhad at humingi ng tawad kay Miss Poole dito pagkatapos ng iyong pagkatalo. Huwag kang manggaw ta umalis bago to pa rin ang iyong pangako. Mumisi si John, tumalon sa stage, at hinawakan si Jacob bago siya makalayo. Huwag mong ipilit, John. Isang kislap ng mali siya ang sumili sa mga mata ni Jacob. Ako. Itinulak ito. Anong biro? Ikaw ang gumawa ng pangakong ito bago ang ating laban at marami tayong mga tao dito upang patunayan ito. Paano si Jacob Lo, anak ng Northern King, posibleng babalik sa kanyang mga salita? Gaano kakawalan, G.A.? Napahagalpak ng tawa si John dito. Ngayon mo lang ako natalo dahil nanlaloko ka, kaya walang kwenta. Kung gusto mong patunayan ang iyong punto, dapat tayong magsagawa ng rematch at kung matalo mo ako muli, tutuperen ko ang aking pangako. Declare ni Jacob na nakangiti. Gatlang M. Fine, gagawin namin ang sinasabi mo kung ito ang magpapasaya sa iyo, lalabanan pa kita ng isandaang beses. Lumapit ka sa akin. Ngumisi si John. Sinabi mo. Ipinakita ni Jacob ang kanyang mga ngipin sa isang nakakatakot na ngiti at inihagis ang kanyang kamao sa mukha ni John ang walang anumang babala. Mula sa kanilang pag-aaway, naramdaman na ni Jacob na si John ay nasa advanced acquired state lamang, at sa gayon ay naninindigan na ang tanging dahilan kung bakit nagtagumpay si John sa kanya ay dahil niloko siya kahit papaano. Sa makatuwid, nangangahulugan ito na walang paraan na magagamit ni John ang parehong taktika upang manalo muli. Apat na raan at dalawa. Bukod dito, tinambangan niya si John ng walang babala, at sa gayon, walang paraan na may pagtanggol ni John ang kanyang sarili sa oras. Sok! Ang baguhan! Mumisi si John at tumango sa okasyon. Ang antas ni Jacob ay nasa peak state na halos kapantay ni John, at ang totoo, kung maingat na pinili ni Jacob ang kanyang mga laban, mas magtatagal siya sa laban. Gayunpaman, si Jacob ay masyadong mayabang upang aminin ang pagkatalo at sa halip ay iginiit na patunayan ang kanyang sarili na maging mas mahusay na manlalaban na sa huli ay haantong sa kanyang pagkamatay. Well, oras na para ipakita sa kanya kung sino ang amo. Walang sino man ang muling magkakaroon ng pagkakataong pinagsama ang kanyang espiritual at tunay na lakas. Thud! Sa isang nakakabinging salpak, ang buong katawan ni Jacob ay muling tumilapon palabas ng ring at malakas na bumagsak sa lupa. Paano? Paanong nangyari te? Ungol ni Jacob habang iniluwa ang isang subo ng dugo, nakatingin kay John na parang hindi makapaniwala. Handa niyang ay dismiss ang unang panalo ni John bilang swerte ng baguhan, ngunit kahit na siya ay umamin na ang pangalawang beses na round ay hindi na maaring maging swerte. Sinaway ni John ang magkabilang atake niya at ibinalik sa kanya ang kanyang enerhiya. Gaano man kaarugan si Jacob kahit na kailangan niyang aminin na espesyal si John hindi man lang siya nanloko. Nakakamangha iyon. Isang alo ng pagkamangha at pananibik ang kumalat sa mga manunood. Ilang minuto lang ang nakalipas, karamihan sa kanila, tulad ni Jacob, ay mas hilig maniwala na si John ay nagtagumpay kay Jacob dahil sa sobrang swerte, ngunit ngayon, pagkatapos masaksihan ang ikalawang round, wala ni isa sa kanila ang nangahas na mag-isip ng iba. May gusto ka pa bang sabihin, Jacob? Kung hindi ka pa nakontento, pwede kang lumapit sa akin ulit. Ngumisi si John. Naikuyong ni Jacob ang kanyang mga kamao habang nakasubsob ang kanyang mukha. Pagkatapos ng pangalawang pagkakataon, masasabi ni Jacob na si John ay nagtataglay ng supernatural na talento o marahil ng iba pang hindi kilalang kapangyarihan na higit pa sa antas ng kanyang kapangyarihan. Ito lang ang paliwanag kung bakit siya natalo ni John ng ganoon kadali. Kahit anong pilit niyang tingnan, mas malakas at mas makapangyarihan si John kaysa sa kanya, at hindi siya magkakaroon ng pagkakataon, kahit ilang beses pa siyang humingi ng rematch. Miss Poole, Tals puso akong humihingi ng tawad sa nagawa ko sa iyo ngayon. Kinagat ni Jacob ang kanyang mga ngipin at pinipigilan ang lahat ng kahihiyan na naramdaman niya, lumuhag siya sa harap ni Snow. Sige, sige. Magwala ka lang. Napangisi si Snow. Sa kabila noon, hindi niya maiwasang makaramdam ng ginhawa dahil tuluyang nailabas ang kanyang galit. Dahil doon, umalis ang isang maputlang mukha na si Jacob na hinatak ng kanyang mga nasasakupan. Nanalo kami. Landry at ang iba pa ay sumabog sa tagay matapos sa wakas ay mapagtanto kung ano ang nangyari. Napakaganda mo, Mr. Walker. Alam kong kaya mo siyang talunin. Nakangiting sabi ni Fane habang naglalakad papunta sa gilid ni John at binigyan siya ng dalawang thumbs up. Hindi lang siya tinulungan ni John na manalo sa laban, tinuruan pa niya ng leksyon si Jacob at pinahiya siya sa harap ng maraming tao. Sa tuwing naaalala ni Fame kung gaano ang bagsak na hitsura ni Jacob ng lumuhod, sa sa kanyang puso ang saya at tagumpay. Hindi, nambabola mo ako, Mr. Paul. Maswerte lang ako, yun lang. Isang mapagpakumbabang ngiti ang iginanti ni John sa kanya. Lumapit si Snow sa kanila. John, maraming salamat dito, pero higit sa lahat, gusto kong humingi ng tawad sa pakikitungo ko sa iyo ngayon. Apat na pitumpot tatlo. Namumula si Snow sa tuwing naaalala niya kung gaano siya kapilit na si John ay isang manluloko. Nahihiya siya sa kanyang pag-uugali kaya't gusto niyang humingi ng tawad kay John ng buong puso niya. Miss Poole, magkaibigan kami ng kapatid mo kaya hindi mo na kailangang maging magalang sa akin. Ang inaasahan ko lang ay huwag mo na akong petuhin na manluloko sa hinaharap, pabirong sabi ni John. Namula ang mukha ni Snow sa isang mas malalim na kulay ng Esparlata, ngunit mabilis itong nakabawi at gumiti sa kanya. John, dahil kaibigan ka ni Fane, hindi mo na kailangang tawagin pa ako ng ganyan. Feel free to call me Snow. Well, malugod kong tatanggapin ka sa iyong alok. Medyo nabigla si John dito. Hindi niya akalain na magbago ang isip ni Snow sa kanya ng ganoon kab ilang minuto lang ang nakalipas, desidido na itong si Payne siya palabas, pero ngayon, nagsisimula na siyang mag-init sa kanya. Napakahirap basagin ng mga babae. Gayun pa man, lingid sa kaalaman ni John, ang mga tao sa gangster world ay samamba sa kapangyarihan at lakas, at ang kanyang pagganap sa araw na iyon ay inilagay ang kanyang ranggo ng higit pa sa kay Anson, Harvey, o maging ni Theodore. Si John ay malapit ng maging pinakamahusay na manlalaban sa mga batang henerasyon ng mga martial artists sa Palanan City. Si Snow ay labis na humanga dito. Hindi lamang iyon, ngunit ang kanyang pagpupumilit na tulungan siyang makaganti kay Jacob ay humila sa puso niya ng mas mahusay kaysa sa anumang matamis na deklarasyon ng pag-ibig. Sa makatuwid, naiintindihan kung paano nagbago ang isip ni Snow tungkol sa kanya ng napakabilis. Mr. Walker, nakapagbook na ako ng hotel para sa pagdiriwang natin ng iyong tagumpay. Maari na ba tayong umalis? Kumalaklak si Fane, ngumisi, at masayang sumunod sa kanya ang lahat sa hotel. Makalipas ang ilang oras, iilan na lang sa kanila ang natitira, dahil hindi umiinom si Snow at sa gayon ay piniling umalis pagkatapos kumain. Nagpasya ang natitirang mga lalaki na ipagdiwang ang tagumpay ni John sa pamamagitan ng alkohol. Lubos na humanga si Landry at ang iba pa sa ipinakitang kapangyarihan ni John at isa-isang lumapit sa kanya upang itoos siya habang humihingi ng paumanhin sa pagtatanong sa kanyang kakayahan. Si John ay hindi isang maliit na tao sa likas na katangian at sa gayon, hindi ito isinasa puso. Dahil ang lahat ay nasa parehong pangkat ng edad, mabilis silang nagkasundo at naging mabilis na magkaibigan. Ang pagdiriwang ay tumagal ng halos buong hapon. Pagkalabas ng hotel kinagabihan, nagpatawag si Faye ng kotse para pauwiin si John. Ring! Biglang tumunog ang telepono ni John. It was Ella, summoning him to meet her sa isang high-end restaurant. Inutusan ni John ang driver na dalhin siya doon. Pagdating ni John sa restaurant, magandang umupo si Ella sa booth, naghihintay sa pagdating niya. Anong nangyari, John? Bakit amoy alak ka? Napakunot ang luo ni Ella nang maamoy niya ang amoy ng alak. Sa kabutiang palad, ang natural na amoy ng katawan ni John ay tila tinatakpan ng pabango sa lawak na hindi ito napatunayang napakalakas. Oh, I was just drinking with some friends, walang pakialam na sagot ni John habang naupo sa upuan sa tapat niya. Nagdadalawang isip si Ella kung magtatanong pa ba siya. Alam niya na si John ay hindi karaniwang umiinom, at sa gayon ay nag-iisip kung siya ay dumanas ng isang bagay na masakit, marahil kahit na ang dalamhati. Si Ella ay kalahating tama sinubukan ni John na lunurin ng alak ang kanyang kalungkutan, ngunit iyon ang gawain kagabi. Bakit mo ako hiniling na makipagkita, Ella? Apat na raan at apat. Nakangiting tanong ni John. John, narinig ko lahat ang tungkol sa pagbibitiw mo at sa breakup mo ni Stacy. Iniisip ko lang kung anong nangyari bakit kayo maghihiwalay out of the blue. Tanong ni Ella na walang balak na isugar coating ang kanyang mga salita. Ito ang tunay na dahilan kung bakit niya inimbitahan si John para sa hapunan. Bakit kailangang may dahilan para makipaghiwalay? Napawi ang ngiti sa mukha ni John. Mas gaman ng pakiramdam niya noong una matapos lunurin ang kanyang kalungkutan sa alak noong nakaraang gabi at kausapin si Cynthia, ngunit ngayon, muling nailabas ang kanyang sakit sa pagbanggit ni Ella kay Stacy. Sa wakas ay napagtanto niya kung gaano kahalaga sa kanya si Stacy. Maari mo ba akong bigyan ng tamang sagot? Kung kaibigan pa rin ang tingin mo sa akin, dapat ay maging tapat ka sa akin, hindi nasisiyahang sabi ni Ella. Um, okay. Napabuntong hininga si John at nagpa siya na wala ng saysay pang itago ito, kaya sinabi niya kay Ella ang totoo sa lahat. Stacy suspected you as the mastermind behind her kidnapping. Kinwestiyon niya ang intensyon mong makasama siya at pinaghihinalaan mo na nililigawan mo siya para sa pera niya. Nalaglag ang panga ni Ella. Tama iyan. Mukhang sangayon ang buong pamilya niya. Isang mapait na ngiti ang pinakawala ni John. Hindi, imposible iyon. Sigaw ni Ella sabay hampas ng mesa habang tumatayo. Alam ni Ella na inilagay ni John sa panganib ang kanyang buhay para iligtas si Stacy mula sa pagkakakidnap, kaya bakit tatalikod si Stacy at maghahinala sa kanya? Ito ay hindi ka panipaniwala. John, you and I have been known each other for quite a while now, so I understand your character. Naniniwala ako na hindi hindi mo balak kidnapin si Stacy at hindi ka man lang makikipag sa kanya para sa kanyang pera. Declare ni Ella. Si John ay isang responsable at masipag na empleyado mula sa sandaling sumali siya sa elegante group at nag-iisang nakakuha sa kanila ng kanilang pinakamalaking kliyente at tumulong sa pag-set up ng research and development team. Kung talagang may masamang intensyon si John para gawin ito, maaaring iba ang lapitan niya rito. Bakit ba ang dami niyang pinagdadaanan at isinakripisyo ang lahat para kay Stacy at sa kumpanya? Ito ay hindi makatwiran. Salamat sa pagtitiwala sa akin, Ella, ngunit sa kasamaang palad, hindi ito nakikita ni Stacy sa paraang nakikita mo, napabuntong hininga si John habang ang kalungkutan at sakit ay damaloy sa kanyang puso. Paano kung ang iba sa mundo ay maniwala sa kanya? Wala namang pakialam kung patuloy na magtiwala si Stacy sa kanya. Huwag kang susuko ka agad. Ang lahat ng ito ay isang hindi pagkakaunawaan at sigurado akong si Stacy ay maaaring gumawa ng mahinang paghuhusga. Bakit hindi ka sumama sa akin at ipaliwanag sa kanya ng personal ang lahat? Sa ganong paraan, may pagtanggol ko rin siya at baka bumaliktad ang mga pangyayari, panatag ni Ella sa kanya. Gayunpaman, sa kabila nito, hindi niya napigil ang maramdaman ng isang alon ng mga emosyon na dumadaloy sa kanya. Kung tutusin, mahal niya si John at ang paghihiwalay nila ni Stacy ay magbibigay sa kanya ng magandang pagkakataon para mapalapit dito, ngunit alam niyang hindi ito ang tamang gawin. Si Stacy ay ang kanyang matalik na kaibigan at alam na mahal nina Stacy at John ang isa't isa, hindi niya napigilan ang sarili na magkaroon ng isang kalang sa pagitan nila lalo na't na naghiwalay sila dahil sa isang maliit na hindi pagkakaunawaan. Na hindi na kailangan. Umiling si John. Bakit hindi? 475. Napanganga si Ella dito. Noong una, gusto niyang tulungan si John na makuha muli ang puso ni Stacy dahil sa kabaitan, ngunit hindi niya akalain na tatanggihan siya ni John. Ang nangyari sa nakaraan ay dapat manatili sa nakaraan. Dahil wala na siyang tiwala sa akin, wala nang saysay na magmakaawa ako sa kanya na magbago ang isip niya. Ang katotohanan na hindi niya ako pinagkatiwalaan minsan ay nangangahulugan na malamang na magkakaroon ng pangalawa, pangatlo, at alam ng Diyos kung ilang beses. Kahit na tinulungan mo akong makuha siya muli sa pagkakataong ito, ano ang mangyayari sa hinaharap? Paano kung pipiliin pa rin niyang hindi magtiwala sa akin kung may mangyari pang iba? Dapat ba akong magmakaawa sa kanya na paulit-ulit na magbago ang isip niya? Mataimtim na sabi ni John. Hindi niya maiwasang maalala ang katagang nadatnan niya sa internet kamakailan ang salitang, Sim, ay perpektong maglalarawan sa isang katulad niya kung paulit-ulit siyang hihingi ng tawad kay Stacy. Bukod dito, hindi lang si Stacy ang nagtiwala sa kanya, maging sina Elder Young at Gilbert ay pareho. Kung ibababa niya ang kanyang ego at magmakaawa kay Stacy na bawiin siya, hindi nito mababago ang isip ng pamilya niya. Kung magkabalikan sila, kailangan niyang dumanas ng kawalan ng respeto at kahihiyan mula kay Stacy at sa iba pa niyang pamilya. Hindi payag si John na isuko ang huling onsa ng kanyang dignidad. Ang tanging magagawa niya ngayon ay yakapin ang kanyang trabaho at patunayan ang kanyang sarili na karapat dapat sa halip na magmakaawa kay Stacy na maawa sa kanya. Anong gagawin mo simula ngayon? Sumusuko ka na ba kay Stacy? Tumalo ng puso ni Ella sa kanyang lalamunan. She was having conflicting feelings sa isang banda, umaasa siyang magkakasundo si na John at Stacy, pero sa kabilang banda, lihim niyang hinahangad na isuko ni John si Stacy para magkaroon siya ng pagkakataon. Hindi ko alam, pero I guess I'll take things a step at a time. If an opportunity arises, I'll try to win back her heart, but if not, I guess we were never meant to be, napabuntong hininga na sagot ni John. Ang totoo, gusto niyang bawiin muli si Stacey kapag napatunayang karapat dapat siya sa pagmamahal nito, ngunit nag-aalala siyang baka huli na ang lahat. Well, natutuwa akong nag-iisip ka ng matino. Sana hindi mo hahayaan ang maliit na balakid na ito na hadlangan ang iyong landas tungo sa tagumpay, ngunit higit sa lahat, hindi ka dapat uminom ng labis. Ayokong nakikita kang miserable. Sinubukan ni Ella na aliwin si John sa abot ng kanyang makakaya, sa pag-aakalang marami itong nainom dahil sa paghihirap sa kanyang dalamhati. Huwag kang mag-alala. Ipinapangako kung babalik ako sa aking mga paa na sa sagot ni John. Alam niyang nag-aalala si Ella sa kanya at hindi niya maiwasang madamay kung gaano siya kagaling na kaibigan. Nagpatuloy silang dalawa sa pag-uusap sa hapunan hanggang sa kalaunan, natapos na ang kanilang pagkain at lumabas na sila ng restaurant. Matapos makipaghiwalay kay Ella, biglang nakatanggap ng tawag si John mula kay Luisa. Hey, John, nabalitaan ko ang breakup nyo ng pinsan ko. Hindi ko maintindihan kung ano ang pumasok sa kanya paano siya maakit ng aking lolo at tiyuhin sa pag-iisip na ikaw ang may pukana sa kanyang pagkidnap at nakikipagdate sa kanya para lamang sa kanyang pera. Huwag kang mag-alala, naniniwala ako sa iyo alam kung hindi ka gagawa ng ganito. Medyo galit na pahayag ni Luisa. Salamat sa pagtitiwala sa akin, Luisa. Medyo gulat si John dito. Matapos masugitan ni Gilbert, ipagkanulo ng mga kabataan, at sa wakas ay pagdudahan ng babaeng mahal niya, hindi napigilan ni John na mabaygo at magalit pa sa mga kabataan. Sa kabutihang palad, mayroon pa rin matitinong mga tao sa loob ng pamilya, at ang pagtitiwala ni Luisa sa kanya ay nagpadala ng matinding init sa kanyang puso. Gayunpaman, hindi pa rin niya maiwasang masiraan ng loob sa katutuhan ng hindi nagtiwala sa kanya si Stacy, at sa halip ay pareho silang nagtiwala kay Luisa at Ella. Nasaan ka ngayon, John? Bakit hindi ka lumapit at tutulungan kitang hikayatin ang aking pinsa na bigyan ka ng isa pang pagkakataon? Pagkatapos, maaari mo siyang kausapin at sigurado akong darating siya. Apat na at anim. Malinaw ang intensyon ni Luisa, gusto niyang tulungan si John na makuha muli ang puso ni Stacy. Hindi na kailangan iyon, ngunit pinasasalamatan ko ang iyong tulong pagtanggi ni John sa kanya. Bakit hindi? Nagulat si Luisa dito. Ang katutuhan ng nagawa pa nga ni John na makuha ang puso ni Stacy sa simula pa lang ay maaaring maisip sa kanyang ginawa at alam niya kung Gaano kamahal ni John si Stacy hindi. Niya maintindihan kung bakit handa. Itong sumuko sa kanya ng ganito. This is far more complicated than. You think. Hindi lang ang pinsan mo. Kahit na tinulungan mo akong. Mabawi siya sa pagkakataong ito. Ano ang mangyayari sa hinaharap? Paano kung pipiliin niya pa rin akong. Hindi magtiwala kung may mangyari. Pang iba. Dapat akong. Magmakaawa na pa ulit-ulit niyang. Baguhin ang isip niya. Mataimtim na. Sabi ni John. Hindi niya maiwasang alalahanin ang. Katagang nadatnan niya sa internet. Kamakailan ng salitang, sim, ay. Perfectong maglalarawan sa isang. Katulad niya kung paulit-ulit siyang. Hihingi ng tawad kay Stacy. Bukod dito, hindi lang si Stacy ang. Nagtiwala sa kanya, maging sina Elder. Young at Gilbert ay pareho. Kung ibababa niya ang kanyang ego. At magmakaawa para kay Stacy. Apat na raan at pitumput pito. Medyo nadismaya si Cynthia nang makita si John sa telepono. Aalis ka na naman ba John? Oo, gusto akong makita ni Fane, mahinang ungol ni John. Dalawang araw lang siyang nagsimulang magtrabaho kay Cynthia at parehong araw na iyon sa labas, hindi katakatakang hindi sinasang ayunan ito ni Cynthia. Fey na naman. Nagdududang tanong ni Cynthia habang binibigyan niya ng isang beses over si John. John, nabago mo na ba ang iyong sexual na orientasyon pagkatapos ng iyong heartbreak? Change my sexual orientation, natigilan si John at agad na napagtanto ang tinutukoy ni Cynthia. Cynthia, huwag mo naman sanang gawin sa maling paraan. Ako ay ganap na tuwid. Walang pakialam na sabi niya, pero ang totoo, hindi niya naiwas ang mena sa isiping ito. Ang sarap pakinggan. Ayokong mahulog sa lalaking may kakaibang fetish na ganito. Sabi ni Cynthia, binigyan siya ng pilyong ngisi. Nanlaki ang mata ni John dito. Dahil alam niyang hinihila ni Cynthia ang kanyang paa, hindi niya ito pinansin at sa halip ay bumaba na siya pagkatapos kunin ang kanyang coat. Ang villa ng Southern King ay halos kasing laki ng share mansion, ngunit ang pagkakaiba ay, ang share mansion ay nilagyan ng mas simpleng ngunit vintage na estilo, samantalang ang bahay ni Fane ay moderno at maluho. Nakaupo si Vincent sa sofa sa sala, humihigop ng tsaa habang hinihintay ang kanilang pagdating. Nasa tabi niya si Snow, nagbuhos ng isa pang tasa sa kanyang ama. Biglang umalangaw-ngaw ang mga yabag ni na Fane at John habang papunta sila sa kwarto. Ibinaba ni Vincent ang kanyang tasa at tumayo sa kanyang upuan para salubungin si John. Pare, hayaan mong ipakilala kita kay Mr. John Walker. Mr. Walker, this is my father, sabi ni Fane sabay turo kay John habang ipinakilala sila sa isa't isa. Ang guwapong binata. Declare ni Vincent, tumawa ng malakas. Salamat, Mr. Poole. Binigyan siya ni John ng isang magalang ng ngiti habang sinusulyapan si Vincent. Matalas at angular ang mga tampok ni Vincent na nagmumula sa isang aura ng pagmamataas at kapangyarihan na angkop sa kanyang katayuan. Hindi katakataka na nagawa ng lalaking ito na gumapang sa tuktok ng food chain at mamuno sa gangster world. Nagpalitan sila ng kasiyahan bago niyaya ni Vincent si John na maupo, pagkatapos ay sinenyasan si Snow na ipaghanda rin siya ng isang tasa ng tsaa. Mr. Walker, narinig ko sa anak ko ang nangyari kahapon. Salamat sa iyong tulong, kung hindi, ang aking pangalan at reputasyon ay nadungisan. I'm very thankful for that, nakangiting sabi ni Vincent. Masyado kang mabait, Mr. Paul. Magkaibigan kami ni Fane. So, syempre, tutulungan ko siya, nakangiting sagot ni John. Nagulat ako sa pagiging humble mo. Isang himala na makahanap ng isang taong kasing bata mo na hindi lamang nagtataglay ng matinding talento ngunit down to earth tungkol sa kanyang mga kakayahan. Curious lang ako. Parang wala akong natatanda ang pangunahing pamilya sa Palanan City na tinatawag na Walker, maaari ko bang malaman kung saan mo nakuha o namana na ang iyong kapangyarihan? Nagdududang tanong ni Vincent. Ito ang pangunahing dahilan kung bakit niya tinanong si John bilang panauhin sa... Alamin ang background ni John. Um, ulila ako at hindi ipinanganak sa alinman sa mga pangunahing pamilya. Isang nakakalokong ngiti ang pinakawala ni John. Isang ulila. Nagulat si Vincent dito. Maging sinaslo at Faye na ay hindi makapaniwalang nakatingin sa kanya. Alam ni Faye na malapit si John sa mga shares at sa gayon ay palaging ipinapalagay na si John ay isang malayong pinsan o kamag-anak nila, ngunit hindi niya naisip na si John ay mula sa wala. 478. Ikaw. Mr. Walker, ipagpaumanhin mo ang aking kapintasan, ngunit narinig ko mula kay Snow at Fane na naabot mo na ang peak innate state. Sa paghusga sa kung gaano ka bata, ang tanging paliwanag kung paano mo makakamit iyon ay dapat na natutunan ang iyong mga kasanayan mula sa isang taong mas makapangyarihan. Maaari ko bang malaman kung sino iyon? Tanong ni Vincent na determinadong intindihin ito. Um, bumungad sa mukha ni John ang isang nakakatakot na tingin. Hinding-hindi niya maibubunyag ang katotohanan kay Vincent lalo na't ito ang pinakamalaking sikreto na dapat niyang itago. Masasabi ni Slow kung gaano nag-aatubili si John na sagutin ito at sa gayon ay mabilis siyang nakaligtas. Pare, bakit ang dami mong tanong? Ini-interview mo ba siya? Um, tama kayata. Ito ay hindi nararapat sa akin na gawin ito. Nakangiting sabi ni Vincent, pero ang totoo, medyo naiinis siya dito. Si John ang kanilang panauhin, at kadalasan, hindi niya gustong ilagay ang kanyang mga panauhin sa mga ganong posisyon, ngunit ito ay naiiba. Ipinagmalaki sa kanya ni Fane ang talento at kapangyarihan ni John noong nakaraang gabi at idinagdag pa niya na mukhang mahusay na magkatugma si na John at Snow para sa isa't isa. Ito struck Vincent sa eksaktong tamang nerve. Kahit simula ng maranasan ni Snow ang kanyang unang heartbreak, nag-aalala siya sa kanyang kinabukasan. Kahit ulila si John, matalino at may kakayahan siyang tao at babagay kay Snow. Gayunpaman, bago ito, kailangan niyang malaman ang background ni John upang ang kanyang anak na babae ay masakta ng isa pang hindi karapat-dapat na lalaki. Gayunpaman, ang pag-aatubili ni John na magbigay ng karagdagang impormasyon tungkol sa kanyang background ay lubos na nabigo kay Vincent. Fain, tanghali na! Kunin mo ang mga katulong na maghanda ng tanghalian para sa ating panauhin na si Mr. Walker, bilin ni Vincent na pilit pinipigilan ang sama ng loob. Ang kanyang unang masayang saloobin kay John ay bumaba ng husto. Biglang umalang-aungaw ang nagnangalit na mga yabag at isang matandang lalaki na nakadamit bilang mayor domo ang pumasok sa silid sa takot. Anong nangyari, Mr. Hendricks? Tanong ni Faye nang makita ang gulat sa mukha ng Mayor Domo. Mga Master, may nangyaring kakila kilabot. Si Miss Poole ay bumagsak. nag sagot ng Mayor Domo. Ano? Laking gulat ni Vincent dito kaya agad siyang napatayo sa kanyang kinauupuan. Parehong nagulat si Naslo at Faye na tumalundin sa kanilang mga upuan. Mr. Hendrix, makipag-ugnayan kaagad kay Dr. Chase. Titingnan ko kaagad si Gloria. Kalmadong bilin ni Vincent. Opo, ginoo. Tumalikod ang Mayor Domo at tumakbo palayo. Agad naman tumakbo sina Vincent, Fane, at Snow patungo sa likod bahay. Saglit na nagalinlangan si John, sa kamabilis na sumunod sa kanilang likuran, nagbabalak na makita kung ano ang nangyayari. Kung tutusin, mayroon siyang simpleng kaalaman tungkol sa medisina, kaya marahil ay makakatulong siya. Sa loob ng kwarto, isang payat na babae ang nakahiga sa kama na nakapikit. Ang babaeng ito ay may kulay rosas, maputi na balat na nagpamukha sa kanya na siya ay nasa 30 anyos pa lamang. Ang kanyang mga tampok ay may pagkakahawig kay Snow, na parabang sila ay isang pares ng mga kapatid na babae. Gayunpaman, tila may mali. Ang kanyang maputlang balat ay tila tinted na may pahiwatig ng dilim at siya ay lumitaw na humihinga sa halip mahina. Isang nurse ang nag-aalaga sa kanya. Humakbang silang tatlo papasok sa kwarto, at agad na sumugod si Snow at Fane sa gilid ng kama. Anong nangyari, inay? Please gumising ka na, galit na sigaw nila, ngunit walang sumasagot. Si Vincent, sa kaibahan, ay tila mas kalmado tungkol sa sitwasyon. Nilinggan niya ang nurse at tinanong, Miss Woods, ano ang nangyari? Hindi rin ako sigurado, Si Miss Pool ay sinusubukan lamang na uminom ng tubig, ngunit siya ay nawala ng malay. Apat na Sa palagay ko ito ay dahil sa kanyang mahinang kalusugan, masiglang sagot ni Miss Woods. Sa tingin ko din. Napabuntong hininga si Vincent na may hitsura ng kawalan ng pag-asa. Ang kanyang asawa ay palaging, at higit pa rito, siya ay nananatili sa kanya sa pamamagitan ng kahirapan habang sinisikap niyang gumawa ng pangalan para sa kanyang sarili sa gangster world, at ito ay may predisposed sa kanyang mahinang kalusugan sa susunod na buhay. Ito ay pinalala pa ng kanyang panganganak sa kanilang mga anak, at unti-unti, ang kanyang kalusugan ay lumala hanggang sa isang punto kung saan siya ay madalas na magkasakit at kailangang gumugol ng ilang buwan sa kama sa isang pagkakataon. Naghanap si Vincent ng maraming doktor at gumugol ng maraming pera at pagsisikap sa pagsisikap na gamutin ang kondisyon ng kanyang asawa nang hindi nagtagumpay. Sa kabaligtaran, lumala ang kalusugan ni Gloria sa nakalipas na dalawang taon at paminsan-minsan ay bumagsak siya kahit sa pinakamahinang pagsisikap. Ito ay hindi mabuti sa lahat. Nawala ng pag-asa si Vincent dito, ngunit wala na siyang magagawa. Snow, Fain, huwag kang mag-alala. Nawala ng malay si Mrs. Poole dahil sa malamig na puwersa na sumalakay sa kanyang katawan. Magiging maayos siya. Paninigurado ni John sa kanila. Ang tradisyonal na gamot ay binuo batay sa pagmamasid, pangamoy, pakikinig, at pagsusuri. Sa isang sulya pa lang, nakikita na ni John na ang malamig na puwersa ay namuo sa makabuluhang antas sa loob ng katawan ni Gloria, ngunit wala siya sa anumang agarang panganib. Gayunpaman, kung hindi siya magamot sa lalong madaling panahon, sa kalaunan ay magiging sanhi siya ng sakit sa paglipas ng panahon at malalagay sa panganib ang kanyang buhay. Ang malamig na puwersa. Parehong natigilan si Snow at Finn dito. Alam na nila noon pa man na mahina ang kalusugan ng kanilang ina, ngunit wala ni isa sa kanila ang nakakaalam ng eksaktong dahilan. Ang totoo, medyo bihasa ako sa medisina. Kung hindi mo iniisip, maaari kong bigyan si Mrs. Paul ng isang mabilis na pagsusuri upang makita kung ano ang nangyayari, at marahil ay makabuo ng isang plano sa paggamot, paliwanag ni John. Nasuri lamang niya ang kalagayan ni Gloria Batay sa obserbasyon ngunit ang paggamot dito ay nangangailangan ng mas malawak na pagsusuri. Oo naman, sige. Parehong natuwa dito si Nasno at na at agad na umatras sa kama para makalapit si John. Nagdalawang isip si Vincent nang makita si John na papalapit sa asawa. Hinatak niya ang manggas ng kanyang anak at nagtanong sa mahinang boses, Fame, hindi ko alam na si Mr. Walker ay nag-practice din ng medisina. Napakahusay niya ba? Hindi ko rin alam. Hindi ko pa narinig na binanggit niya ito. Napailing-iling si Fame. Ang alam lang niya ay isang makapangyarihang tao si John at may malapit na koneksyon sa mga shares, ngunit hindi niya narinig ang mga kakayahan ni John sa medisina. Well, lumukso ang puso ni Vincent sa kanyang lalamunan habang nanlamig ang kanyang dugo. Alam niyang matalik na kaibigan ni Fane si John, at kahit si Fane ay hindi alam ang lawak ng kakayahan ni John, nangangahulugan ito na malamang na kumamaw lang si John at wala siyang masadong alam. Naghanap siya ng maraming sikat na doktor upang gamutin ang kanyang asawa ng walang pakinabang, kaya paano magagawa ito ng isang baguhan na tulad ni John? Gayunpaman, nang ipaalala sa kanya na ginagawa lang ito ni John bilang kabaitan, nag-alinlangan si Vincent at sa wakas ay hindi napigilan ni John na suriin si Gloria. Tumigil ka! Bigla na lang umalingaw ngawang ang isang matinis na boses. Inaakay ni Mr. Hendricks ang isang lalaking nasa late 30s na nakasuot ng suit na nakasuot ng puting coat papunta sa silid. May hawak siyang mga medical na gadget at kagamitan sa kanyang mga kamay at isang mapagmataas na ekspresyon ng nakaplaster sa kanyang mukha. Ito ay si Dr. Chase, ang manggagamot na ginugol ni Faye ng malaking pera upang kunin bilang doktor ni Gloria. Siya ang nag-aalaga kay Gloria pabalik sa kalusugan sa mga nakaraang taon. Sinama ng tingin ni Dr. Chase si John ang hindi pagsangayon at lumingon kay Vincent, sino ang lalaking ito, Mr. Poole? Apat na walumpo. Oh, ito si Mr. Walker, kaibigan ni Fane, paliwanag ni Vincent. Doktor ba siya? Tanong ni Dr. Chase na nakakunot ang nuo. Sa tuwing magkasakit si Gloria, bibigyan siya ni Vincent ng isang mabigat na bonus kung matagumpay niyang naalagaan siya pabalik sa kalusugan. Kung si John ay isang doktor din, ito ay mag-aalis sa kanya ng monetary reward na nararapat sa kanya. Um, hindi rin sigurado si Vincent dito at instinctive na binigyan ng nagtatanong natin si John. Hindi ako doktor, sagot ni John, umiling-iling. Hindi doktor. Nagulat dito si na Vincent, Fane, at Snow, lalo na si Vincent. Napag-isip-isip na niya na malamang na si John ay katamtaman, ngunit ngayon, pagkatapos marinig ni John na umamin na siya ay hindi isang doktor, hindi niya maiwasang magduda sa mga kakayahan ni John. Natawa si Dr. Chase dito. Mr. Pool, hindi naman doktor ang lalaking ito, paano mo na lang siya papayagan na magpagamot ng pasyente? Sino ang mananagot kung may nangyaring masama? And, napalunok ang mukha ni Vincent dito. Ang totoo, desperado siyang makitang gumaling si Gloria kaya handa siyang subukan ng anuman, ngunit ngayon, pagkatapos ng komento ni Dr. Chase, sa wakas ay natanto niya kung gaano siya kawalang ingat na payagan si John na gawin iyon. Kung tutusin, si John ay hindi isang maayos na doktor, kaya kung anuman ang mangyari sa kanyang asawa bilang resulta ng kanyang katamtamang pagsasanay, siya ang may kasalanan. Salamat! Ikaw! Para sa iyong kabaitan, Mr. Walker. Dumating na ngayon si Dr. Chase, kaya pakibigay sa kanya ang asawa ko para sa kanyang pagsusuri. Mabilis na sinubok ang pigilan ni Vincent si John. Sinimulan lang ni John na suriin si Gloria at nagpasimula pa siya ng anumang paggamot, kaya hindi pa huli ang lahat. Mr. Poole, kahit hindi ako tamang doktor, medyo alam ko pa rin ang tradisyonal na gamot. Ang kondisyon ni Mrs. Poole ay resulta ng malamig na puwersa na nakulong sa kanyang katawan at sa gayon ay higit na makikinarang sa mga paggamot sa alternatibong gamot. Sinubukan ni John na magpaliwanag, ngunit bago siya matapos, siya ay nagambala ni Dr. Chase. Alternatibong gamot. Ang daming basura. Napakasalimuot ng kondisyon ni Mrs. Poole kaya hindi siya maaaring gamutin ng alternatibong gamot. Bukod pa, ang alternatibong gamot ay nakabatay sa karanasan na mas magaling ang mga matatandang practitioner kaysa sa mga nakababatang doktor. Mahigit dalawampung taon ka pa lang kaya malamang na hindi ka pa nakakita ng maraming alternatibong gamot. Paano mo matrato si Mrs. Poole ng ganito? Napangisi si Dr. Chase. Paano mo igigiit na ang alternatibong gamot ay isang korgada ng basura kung higit sa porsyento ng mga pasyente ang gumaling dito, naiinis na sagot ni John. Nagsagawa na siya ng mabilis na pagsusuri sa kalagayan ni Gloria at napagpasyahan niyang madaling magamot si Gloria. Sa tulong niya, ganyan ka baka confident sa sarili mo? Narinig mo ba iyon, Mr. Poole? Sinasabi ng lalaking ito na kaya niyang pagalingin si Mrs. Pool matapos ang napakaraming kilalang doktor na nabigo. Kung hindi ito isang car garden ng basura, hindi ko alam kung ano ito. Hindi napigilan ni Dr. Chase ang mapatawan nito. Sa tuwing gumuho si Gloria noong nakaraan, matagumpay siyang naresuscitate ni Dr. Chase, ngunit alam niyang walang paraan na ganap siyang mapagaling. Napakasalimuot ng kalagayan ni Gloria na kahit ang pinakamagaling sa larangan ay hindi makalutas ng palaisipan, at sa gayon ay lubos siyang walang kapangyarihan dito. Naging madilim ang ekspresyon ni Vincent. Kung totoong doktor si John, kusa niyang ibibigay sa kanya si Gloria para sa pagsusuri at paggamot, ngunit ang lalaking ito ay naglakas loob na sabihin na kaya niya itong pagalingin ng hindi man lang siya tamang doktor. Anong bastos? Mabaliw siya kung maniniwala siya kay John. Mr. Walker, pinahahalagahan ko ang iyong kabaitan, ngunit si Dr. Chase ay aming manggagamot ng pamilya, at lagi niyang inaalagaan ng aking asawa sa panahon ng kanyang karamdaman. Siya ang higit na nakakaalam sa kalagayan ng asawa ko. Oh,